anyway, yun yung mga nangyari. Babalikan ko yung aking situation. Ewan ko kung gusto pa yung pakinggan yung aking experience. Dahil ako ay nagturo sa mga church, sa church, tsaka sa mga schools about liberation. I studied liberation theology. So, iba ang teaching ng liberation theology. And pinag-aralan ko yon at nakita ko na hindi lang Our Father, Hail Mary, Glory be, saying the Mass ang dapat ituro. Dapat ituro mo kung anong gusto ng Panginoon na sabihin sa madlang tao. So I teach the way God would want it to be. How valuable a person to Him. Bakit natin siya papatayin? Diba? Gaano mo siya minamahal ang tao? Ang paggalang sa Kanya. Ang compassion sa tao. Yun lahat ay tinuturo ko. Kaya, nung tinuro ko yun sa mga estudyante, pinatalsik ako ng principal. Dahil daw, I'm just expected to say, to teach the children how to say the rosary, how to say Our Father, how to say the Mass and all that. Nothing more about human beings. Because the children are now questioning the social science class. Wala akong magawa. So, that is the ones that pushes me out of school. So, I went to Mindanao. Visitor ako doon sa isang bahay. Overnight. Yung gabing yon, March 24, 1983. Sa Davao. Ang nangyari, yung bahay na tinirahan ko was raided, ni-raid. A lot of sounds around the house, kumakatok, papasukin nyo kami, military kami, etc. So yung owner doon is, tatlo sila. Isang German pastor, isang babae, tsaka isang lalaki. Si Anna May, tsaka si Jethro. So yung tatlong yun, at tsaka ako. So, silang tatlo lumabas, binuksan ang pinto, tsaka pumasok lahat ang militar. Tapos ako yung huli nilang pinalabas sa kwarto ng kasama ko sa bahay. Sabi niya, may visitors tayo, can you please come outside? Get inside to the sala, parang gano'n. Living room. And then, nakita ko, wow, more or less 30 military men. Walang damit sa taas. All full pack with ammunitions. Full pack. Pag sinabi mo, nakakita na ba kayo ng Rambo? Na lahat ng mga nakasabit sa katawan na yung mga bala, mga baril, mga armas. Lahat yun. Nakakatakot. So in that situation, para ba, malas ko naman na nandun ako. Napunta ako doon sa isang lugar na stopover ko pa lang yun. Papunta pa ako sa ibang lugar to visit my family in Kidapawan. Kasi I'm from Kidapawan. Kung saan yung Lindor ngayon. And so, yung dalawang kasama ko, matindi ang ginawa doon sa loob. They get inside the house without warrant of arrest. Without search warrant. Tapos, they search the house and get everything what they want. Ganon sila, looting. And pag bumalik ka sa bahay mo, wala ka nang mabutan doon. Ganon yun. Tapos, it's a composite team ng military. Noon, PNP. Hindi, constabulary. Ngayon, PNP na sila. Tapos, army. So, yung army at saka constabulary, composite nagsama,
Tapos, dalawa ang heads doon na team. May colonels, dalawang colonel. Colonel Boogie Mendoza, saka Colonel Nelson Estares. Buhay pa siya. Si Boogie ay patay na. Ngayon, ako, ang experience ko doon, parang sa pilitan kang pa sasagutin sa gusto nilang isagot mo. Hindi sa yung tanong na kusang loob mong sagutin. May dictation palagi yun sa kanila. Ngayon, nakakita sila ng dictionary na pula. Yung dictionary na pula, binuksan sa table. Tapos, pagbukas sa table, yung si Jethro, pilit na pinapaturo at kinukunan nila picture. Parang sinasabi nila, yung pulang libro, red book yan ni Mao Zedong. Wala namang Mao Zedong book doon. Dictionary yun eh. The red dictionary. Ganon sila, nagpipeke. Tapos, nilabas si Anamay at si Jethro, sinabay doon sa isang car na tawag nito. Pinasakay sila doon, tapos dadalhin daw sa headquarters. Ako naman talagang gumawa ako ng paraan na sumama doon kasi alam ko pag nag-iisa ako, things will happen. So, pilit akong sinabi ko na kung dadalhin niya silang dalawa, sasama ko. Hindi pwede. Sila syempre masusunod. So, there was another car na sa akin naman, tawag nito, parang, there's another car na doon ako ipapasok. Tapos, ang nangyari, I was pushed inside. I was handcuffed sa likod, blindfolded. Tapos, yung situation na yun, merong dalawang tao sa harap ng car, isang driver, isang interrogator. Sa sides ko, dalawang lalaki na military. Both of them, parang guard. Yung interrogator kept on talking about, ikaw ay ganito, sabihin mo ikaw ay ganito, pag hindi ka nag-cooperate, alam mo mangyayari sa'yo. We will just pass by maraming dagat, can kill you and throw you out in the sea. Which they truly do. Sa mga missing. Ako naman, I don't listen too much of what he's saying. I kept on saying, no, hindi ako yan. Kasi sasabihin niya na, ikaw ay galing sa, kasi alam niya na galing ako sa ibang bansa. Sabi ko, kasi visitor ako dito. Galing ako sa Manila. Tapos, ikaw ay galing sa Manila, ikaw ay pinadala dito ng mga komunista, na ikaw ay finance officer ng komunista. Sabihin mo na ikaw ay komunista. Finance officer ka. Sabi ko, hindi ako. I kept on saying no. Every time I say no, yung dalawang lalaki sa tabi ko, tinotorture na ako. Nilalamutak na ang katawan mo. So I don't bother about my physical body. I bother about my love of the country and the people. Think what you're saying. Because you are not that. So, I think I was guided by the universe. Along the way, it took us a lot of time until we reached a place, huge house, and I know it's very close to the airport. Why? Because every now and then, nakakarinig ako na gumaganon, maakit ang aeroplano. Bumababa ang aeroplano, maakit na naman, bumababa, nagyayanig ang lupa, yung mga ganon. So, I presume it's in the airport. And that house, big house, kahit anong sigaw mo dyan, di ka maririnig. It's a huge
cake and a huge house. I can feel it kahit na wala akong nakapiling ako. Tapos, it is a house where the militaries are safe. It's a safe house where the militaries are safe. Marami silang safe houses. Doon nila tinotorture ang mga victims nila. Ano nangyari? Naririnig kong iba sumisigaw in pain. So, nagtutorture na sila. Pagbaba ko sa car, marami ng kamay ang mahawak sa iyo. Even at your back. May poke of the gun, pero meron pang sharp object, etc. Habang pinapalakad ka papasok. Pagkatapos nandun na kami sa loob ng bahay, continuous ang interrogation. And then finally, pinakit ako sa stairs, going up, merong sound ako narinig na papasukin nyo. Doon sa door, inopen. And when the door was open, sabi ng boses, labas na kayong lahat. Isara niyo ang pinto. So ano pang mangyayari doon? I was sexually abused by that guy, whoever that is. Sino lang bang pwedeng gumawa niyan, di ba? Heads. So, I was sexually abused, raped by the military, whoever he is. Pero mayroon nag-tip sa akin kung sino siya. Hindi ko na sinabi kung sino. It's in my head. I pray for his soul. So, dinala ako doon na rape. Pagkatapos ng rape, nilabas ako sa room. Pinatakti naman ako ng maraming military. Inigaw ako sa isang corner. Nilaputak ako ng lahat ng mga military. Nagtatawanan silang lahat. Tapos parang, in a place where you are there, merong humahawak lahat ng parte ng katawan mo. Merong nagsusubo ng penis. One at a time. Kagatin mo man siya, hindi siya mamamatay. Pero pwedeng ikaw ang mamatay. Tapos, so, it took me 2 to 3 days doon sa loob ng safe house where the militaries are safe. Tapos, yung situation na yon na maraming nagre-rape sa'yo for how many days, naisip ko sa sarili ko, bakit ba ganito ang ginagawa nila? Kayo ba ay may mga anak na babae? Meron ba kayong kapatid na babae? Meron ba kayong ina? Meron ba kayong kasintahan? Meron ba kayong mga kilala, mga close sa inyo na babae? Kung ginawa sa kanila ang ginagawa niyo sa akin, how would you feel? Yun ang tanong ko sa kanila. Alam mo ang sagot? Nagtawanan sila. At meron nagsabi, okay lang. Huwag lang ipakita sa amin. Okay na. So, ibig sabihin, second class ang babae. Hindi nila tinitingnan nakapantay nila ang babae. Tao din kaya yan. Kung wala ang babae, meron kayang lalaki sa mundo? Yun ang tanong ko sa sarili ko. So, nakamagawa, nagtawanan sila. Yun yung sagot. Napaka-macho ng mga lalaki. Sabi ko. Deep inside me, you're angry, but you cannot do anything. You're still handcuffed, you're still blindfolds. Nasa isip ko, mabuti pa ang basahan, nalilinis mo. Lagyan mo lang ng Clorox, puputi pa siya. Ang tao kaya? Ang babae kaya? Ako kaya? Malilinis pa kaya ako? Yun yung tanong ko sa sarili ko. Ganito ba ang magmahal sa bayan at magmahal sa kapwa? Ito yung dadanasin namin. Well, if this is it, so be it. Ngayon,
nangyari yun lahat. Dinala kami after third day. Nakita ko na yung mga kasama ko. Doon pala din dinala. Na-torture din sila. Dinala kami sa Camp Katitipan, sabi doon sa amin. Sige, magsalita kayo kung anong nangyari sa inyo doon. Maraming media dyan. May lumapit sa aming media. Siyempre, ibubulyaso ko sa kanila lahat yung aking, sasabihin ko lahat ng anong mga dinanas ko at dinanas ko. Pagkatapos nun, malaman ko, military pala din. So niloko kami. Parang tinesting lang kami kung anong sasabihin namin. Okay. Then, finally, we were brought to a camp, a jail in the city of Davao. Yung city na yon are surrounded with so many houses, establishments. Tapos, ipapasok ka dun sa malaking kulungan, tapos crack, ano? Bakit ako ipapasok dito? Ano bang kasalanan ko? Yun ang nasa isip ko. Kung magmahal sa bayan at magmahal sa kapwa. Sobre. Pasok. Nung makita ko yung cell namin, walang bed. Wala lahat. Wala man lang bedding, nothing. Bare. Simento. Mainit, malamok, masyadong madilim. Tapos, nakakatakot ang situation. Tapos hindi mo alam kung sino ang mga nandun sa loob ng kulungan. So anyway, as the time goes by, days goes by, hindi, yung time na pumasok pala kami, mayroong nagtapon yun. Wala nang military, may nagtapon ng mga banig, may nagtapon ng mga unan, etc. So parang ko, mayroong mga political prisoners dito. Kasi parang nag-upload sila ng mga gamit namin. Tapos, nanghingi ako ng papel at lapis. Sinulat ko lahat yun. Sa kumot, under the blanket, nagsulat ako. Hinulat ko lahat ng ang nangyari sa akin. And that was the time na I was able to release everything in that letter. That sulat. And then binigay ko yan, ilabas ko yan, palabas ko. Kaya nalaman ng marami na ako'y narin kung anong ginawa sa akin. And so it went out internationally. Kaya nalaman ito ng marami. And then nag-organize ang mga organizations, mga professionals doon sa Davao in my case. So maraming letters coming from different countries. Hindi ko na yung masagot sila lahat ang nag-aano doon. Anyway, that is the situation. While I was inside jail, hindi mo makain ang lahat ng mga pagkain dahil ang kanin, grabe ang amoy, hindi mo parang bulok na kanin. Tapos, ang sabaw, lumulutang na isda, ay marami din katabi niyan lumulutang na uod dahil binasang isda. Parang, who are we? Bakit ganito ang ginagawa nila? Na meron namang budget sana. Anyway, nalaman ko na there are 85 political prisoners in that jail. May pare, si Father Don Tison. Si John Ibasco, narinig niyo yun. Kasama ni Presidente Digong. John Ibasco, kasama namin yun sa loob ng kulungan. Maraming mga professional sa loob ng kulungan at maraming magsasaka manggagawa, etc. and so on. So parang sa part namin, nagkaroon kami ng hunger strike for 44 days. Hindi kami kumakain. Anyway, prior to that, sabi ko, gusto kong mag-file ng case against the military. Sabi ng lawyer ko, wow.
meron kang kaso. Pinataw ng militar. Ano? Bakit magkakaso sila sa akin? Anong kasalanan? Kasalanan ko. Sabi niya, matindi. Conspiracy to commit rebellion. Ha? Wala naman akong dalang baril. Wala naman. Ganon sila. They can fabricate cases. Tapos, i-review ko lahat ng mga documents ko ngayon. Ang prosecutor noon, yung presidente ngayon. Imagine. Wow. Sabi ko, isip-isip ko. Anyway, nandun ako, nakakulong pa rin. Dahil doon sa situation na yun, na may conspiracy to commit rebellion. Tapos, after 3 months, ako sa jail, pinaglaban ng lawyers, flag lawyer, pre-legal assistance group ni Michelle, ng tatay Michelle Joko. Lahat ng mga lawyers nationwide, marami ang members ng flag, pre-legal assistance group. Pinagtanggol nila ako. The case was dropped for lack of evidence. But they cannot bring me out of jail. Why? Because of the PCO, Presidential Commitment Order, that only the President can release. So, ibig sabihin, ang korte walang sinusunod. Hindi nila masusunod ang batas. Ganyan ang martial law. So, only the President can allow a release. PCO. September 11, birthday ni Marcos. Prior to that, nag-release siya na sa newspaper. The following will be released for humanitarian reason dahil may puso na ang presidente natin. Presidente Marcos. Hilda Narciso, Ana May Morales, Jetro Junicio, etc. Yung si Volker Smith, yung German pastor na kasama namin at si Carl Gaspar, hindi na-release. And the other people inside jail na 85 kami lahat, hindi na-release yun. Pero nakalagay doon, 39 will be released. Ako lang pala, tsaka si Jetro, tsaka si Aname. All the rest, matagal na na-release at matagal na may patay na doon ng iba. So, ganun, kasinungaling. Lahat na lang sinisinungaling nila. Kung sa part namin, kung hindi kami papagsuri noon, hindi namin malalaman yun. Not even a lot of people noon, hindi nila alam kung ano nangyari sa akin. So anyway, back to that situation. Nagkaroon kami ng hunger strike for 44 days. Dahil marami kaming demands. Yung sinasabi ko nga, mainit, malamok, etc. Not well ventilated ang aming rooms, ang selda. Hindi kami inaalaw ng visitors, talk and hug the visitors. At least times pa bago makakausap, nakikinig ang military. Pagkain namin, dinudumihan pa nila pag ipinasok. Pagkain namin sa loob, hindi namin makain. Tapos doon sa loob ng kulungan, may nangyayari na hinihila ng militar, patatakbuhin, babarilin at sasabihin, lumaban. Naririnig ko yun ngayon. Ganon. Maliban doon, gusto ko din isama doon sa demands namin yung kaso ko. Ni-rape ako. Bigyan ng hustisya. 10 yung aming demands. Ilan lang ang binigay after 44 days. Para lang hindi sila international na naman. Takot sila sa international. So anyway, yun yung situation. Na-release kami. Tapos sa part ko, under surveillance pa rin ako. Napapansin ko yan.
Kaya marami sa mga friends ko pag-release sa akin, kailangan ako itago. Kasi nagsasalita ako agad sa media. Sasalita ako in public. Itatago nila ako pagkatapos ko nagsalita. So parang nakakulong pa rin ako. Wala kang makakonect na tao. Ang bigat din yun. So natatakot silang lumapit sa iyo, baka yung lalapit sa iyo, baka i-equate nila na komunista din yun. Ganun. Kasi ako in-equate nila na komunista din daw. So, marami din takot. So, ganun ang situation. Pinapakita ko lang sa inyo, sa isang tao lang yan, how it's being handled ng martial law. Ang sitwasyon. Kaya sa akin, hindi ako pwedeng manahimik. I would talk rather. Eh kung nung panahon ng martial law, ganun ang ginawa sa amin. And even to death. Actually, by the way, balikan ko yun, sinabi ko doon na makita kong parang nilamutak na nila ang pagkatao ko doon sa safe house. Hiniling ko kaya sa kanila, patayin nyo na ako, barilin nyo na ako, pwede ba? Please, nakikiusap ako. Hindi nila ako binaril. I don't know why, but siguro dahil mayroon kaming kasamang foreigner, na pag hinanap ang foreigner at ang kasama ay namatay, etc. So, pwede malaking issue yun sa international. So, to shortcut it all, parang natapos na wala ako sa kulungan, pero yet, ang trauma nandun pa rin. Kaya ako din, lumabas ako ng bansa, nag-aral ako sa Denmark, stress tension reduction therapy. Nag-aral ako how to do massage and therapy para ako din ay nahihil ko ng sarili ko. Knowing anatomy and physiology, which makes me love what the body, how the universe and God had made our body precious. And so that's how I learned to be more, to become a healer, to heal the country and to heal the people in general. It's not only by healing, treating them, but also educating them as well. That's how I contribute kahit na sabi ko, kamamatay mo man ang sitwasyon na gano'n. So really, that is how we have to love our country. But before that, for you young people, I would like to say, have a questioning minds. Have a critical minds. Be analytical. Do your research. You have to do that. Multiply the work because you're not there at that time. You will be the ones to teach the next generation about this. I'm bringing with me a torch, flaming torch. I'll pass it on to you. Have that torch flaming all throughout so that the land will be free, the country will be free, and the humanity will be free as well.